Wellman TV, Bobby Aguilar, Kabanata 610, Kabanata 610, Paglamon sa Inner Core sa Lungguhit Isa. Sinubukan ni Bobby Aguilar ang bawat pamamaraan na alam niya, ngunit hindi pa rin siya makagalaw sa sinaunang pintong ito. Ang sinaunang pinto na ito ay naglabas ng hindi mapagkunwari na vibe, at hindi malinaw kung saan ito ginawa, ngunit ang tigas nito ay walang kapantay, na ginagawang kahit ang black gold stone ay mapatla kung ikukumpara. Siguro, may nakatagong mekanismo dito para buksan ang pintong ito. Napaisip si Bobby Aguilar sa sarili. Agad niyang inilabas ang kanyang banal na sentido at sinimula ng isang malawak na paghahanap, umaasang mahanap ang mekanismong kumokontrol sa pinto. Sa kasamaang palad, gumugol siya ng isang buong araw sa paghahanap, ngunit wala pa rin siyang mahanap na anumang ganoong mekanismo. Hindi nito maiwasang mag-alala kay Bobby Aguilar. Makukulong ba siya dito habang buhay? Kalimutan mo na. Matapos mag-isip ng mahabang panahon, nagpasya si Bobby Aguilar sa huli na umatras at mag-cultivate, na ng ang mga panloob na core na iyon. Kung sapat lang ang lakas niya, baka masira niya ang pintong ito. Bagamat walang nakakaalam kung anong antas ng lakas ang makakamit ang posibilidad na ito, si Bobby Aguilar ay walang ibang mga pagpipilian sa ngayon. Ang teritoryo ng Immortal Slaying Sect ay malawak na sumasakop sa halos buong interior ng isla. Sa katunayan, hindi lang si Bobby Aguilar kundi pati si Jordan Richards at iba pa ay hindi naghanap sa teritoryo ng Immortal Slaying Sect. Sa makatuwid, walang nakakaalam kung anong mga kayamanan ang maaaring nakatago pa rin sa loob ng Immortal Slaying Sect Ang mga katawan ay mabubulok at ang laman ay mabubulok ngunit ang mga mahiwagang artifact at armas ay tiyak na mananatili Napaisip si Bobby Aguilar sa sarili Karaniwan ang mga magsasaka na nakarating sa Mighty Realm ay maaaring mapanatili ang kanilang mga katawan sa loob ng maraming taon pagkatapos ng kamatayan Gayunpaman, ang kakaiba ng Immortal Slaying Sect ay walang mga katawan, at bukod sa Sect Lord na mayroon pang ilang labi, halos lahat ng iba ay naging tuyong buto. Hindi na ito pinag-isipan pa ni Bobby Aguilar. Inilabas niya ang mga panloob na core at sinimulang kainin ang mga ito upang linangin. Sa isang kisap mata, lumipas ang sampung araw. Sa buong sampung araw na ito, hindi tumigil ang mga talakayan tungkol kay Bobby Aguilar. Ang mga kaibigan ni Bobby Aguilar at ang iba pa ay nagtipon lahat sa Green Moon Villa, naghihintay sa kanyang pagdating. Gayunpaman, pagkaraan ng napakatagal, nang walang balita mula kay Bobby Aguilar, nagsimula silang mawala ng pananampalataya. Mr. Aguilar, talagang patay na siya. Lumuhod si Edward Green sa lupa, nabahira ng luha ang mukha. Sa mga taong ito, walang mas nasaktan kaysa kay Edward Green. Pinakamakatagal na niyang kilala si Bobby Aguilar at napakaraming pinagdaanan niya. Ngayon, habang ang pag-asa ay nawala, ang sakit ay bumalot sa kanyang puso. Sa gilid ng kama, nakatingin si Polly Reeves sa labas, bumulong, "Mr. Aguilar, hindi na ba talaga siya babalik?" Samahan ng Martial Arts sa Capital City, hindi pa naiulat ni Davy Barnett ang balita. Bagamat naniniwala siya na hindi makakataka si Bobby Aguilar mula sa Immortal Slaying Sect, naroon pa rin ang pag-aalala sa kanyang puso. Sampung araw na ang lumipas, at sa wakas, nakahinga ng maluwag si Davy Barnett. Mukhang patay na talaga siya. Sabi ni Davy Barnett sabay tawa ng malamig. Tumalikod siya at naglakad patungo sa meeting room sa kailaliman ng gusali. Sa kabilang banda, tuwang-tuwa ang pamilya Taylor at pamilya Blair. Hahaha, -ha -ha, tapos na sa wakas ang Bobby Aguilar na iyon. Itinaas ni Riley Blair ang kanyang baso, nakangisip. Casual na inikot ni Killen Taylor ang red wine sa kanyang baso at sinabing, tulad ng sinabi ko noon, wala siyang espesyal. Isang mandirigma lang. Masyadong mataas ang tingin mo sa kanya. Mister, talagang tama si Taylor. Mabilis na itinaas ni Riley Blair ang kanyang baso bilang pagsang-ayon. Nagbigay ng senyales si Riley kay Dexter Blair sa puntong ito. Nang makita ang hudyat ni Riley, mabilis na itinaas ni Dexter ang kanyang baso ng alak at sinabing, Tito Taylor, tungkol sa kasal namin ni Miss Taylor. Sumulyap si Killen Taylor kay Dexter at Minishan, Dexter, hindi naman sa minamaliit kita, pero nawala ang mukha mo kay Bobby Aguilar sa harap ng lahat. Mayroon ka pa bang lakas ng loob na mag-propose sa pamilya ko? Nang marinig ito, agad na nagbago ang mukha ni Dexter. Nagmamadali niyang sinabi, Tito Taylor, bigyan mo ako ng isa pang pagkakataon. I, I promise na hindi kita pababayaan. Ang huling pagkakataon ay isang aksidente lamang. Kailangan mong maniwala sa akin. Ang aking mga kakayahan ay tiyak na hindi mas mababa kaysa kay Bobby Aguilar. Si Riley, na nakatayo sa tabi niya, ay ngumisi rin at sinabing, Mr. Taylor, dahil patay na ang Bobby Aguilar na iyon ngayon, at ang martial arts ay hindi kumakatawan sa lahat, tama ba? Kinawayan ni Killen Taylor ang kanyang kamay at sinabing, pag-usapan natin ang bagay na ito mamaya. Medyo pangit ang mukha ni Dexter. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin ngunit hindi na naglakas loob na magsalita pa. Sa isang suburban na bahay, pitong tao ang nagsisiksikan sa hindi masyadong malaking silid na ito. Nagtipon sila sa paligid ng isang matipunong lalaki, bakas sa mukha nila ang pag-aalala. Hindi naman pwedeng mamatay ng ganito si Frederick Cohen, di ba? May nakakunot na kilay na tanong. Kung ganoon nga, hindi ba mawawala ng saysay ang pagkamatay ni Mr. Aguilar? Sampung araw na ang nakalipas, at hindi pa rin nagpapakita ng mga palatandaan ng pagising si Frederick. Ito, sabay-sabay na nagsalubong ang mga kilay ng grupo. Mahirap para sa sinuman na tanggapin na si Bobby Aguilar ay namatay upang iligtas si Frederick, ngunit si Frederick lamang ang mamatay. Sa sandaling ito, sa wakas ay iminulat ni Frederick ang kanyang mga mata. Kinapa niya ang kanyang nuo at dahan daw ang bumangon, nagtanong, nasaan ako? Ikaw, sa wakas gising ka na. Nang makitang gising na si Frederick, lahat ay nagkukumpulan agad sa kanya. Mukhang natarantes si Frederick at nagtanong, ano, anong nangyari? Ang iba ay napanganga, napabuntong hininga, at ipinaliwanag ang lahat ng nangyari. Matapos marinig ang kwento, biglang umupo si Frederick sa pasimano ng bintana. Sinasabi mo na si Bobby Aguilar ay nakulong sa Immortal Slaying Sect dahil iniligtas niya ako. Nanlaki ang mga mata ni Frederick na parang dalawang tansong kampana. Tumango ang iba at sinabing, oo. Nagdulot ito ng hindi mabata na kirot sa puso ni Frederick, at bahagyang nang inag ang makapal niyang katawan. Bobby Aguilar, kinagat ni Frederick ang kanyang mga ngipin, tumitig sa hilaga, at umungal, Bobby Aguilar, ipaghihiganti kita. Papatayin ko si Jordan Richards. Matagal na umalangaw-ngaw ang umaatungal niyang boses. Sumang-ayon ang lahat, at kalaunan ay nagpa siya silang sumali sa Green Moon Villa. Ang Green Moon Villa ay bunga ng pagsusumikap ni Bobby Aguilar, at nagpa siya silang bantayang mabuti ang Green Moon Villa. Sa kabilang panig, Dudley Lynch ay papunta sa Green Moon Villa. Sa kasalukuyan, ang enerhiya ng pambabae sa kanya ay mas maliwanag, na ginagawang mahirap na makilala sa pagitan ng lalaki at babae, kahit na ang kanyang boses ay naging medyo mataas ang tono. Hanggat nakakain ako ng sapat na tao, maaari akong muling ipanganak. Hindi, upang maging tumpak, maaari tayong mabuhay ng magkasama. Umalangaw-ngaw sa isip ni Dudley Lynch ang paos na boses. He licked his lips and sneed, so yun ang dahilan kung bakit ka pumayag kay Jordan Richards, ha? Eksakto, ang pakikipagtulungan sa Capital City Martial Arts Association ay nagpapadali para sa amin na pumatay. Sumagot ang paos na boses. Malamig na tumawa si Dudley Lynch, gusto akong gamitin ni Jordan Richards. Hindi niya alam na ginagamit ko rin siya. Pinaplano niyang pumunta sa Green Moon Villa at magsimula ng pagpatay. Hindi lamang niya makumplito ang misyon na itinalaga ni Jordan Richards, ngunit maaari rin niyang pagbutihin ang kanyang sariling paglilinang. Mahusay ang mga ambisyon ni Dudley Lynch, at matagal na siyang nagsawa sa mga mukha ng mga maharlikang pamilya. Ngunit hindi tulad ni Bobby Aguilar, na nagsusumikap na magkaroon ng pantay na karapatan ng bawat tao, gusto ni Dudley na mapabilang sa mga maharlikang pamilyang iyon, na namumuno sa lahat. Ay! Kabanata 611 Kabanata 6 at 11, ang kapangyarihan ng Black Gold Ball. Isa, ang eksena sa loob ng Immortal Slaying Sect ay isa sa pagkabulok. Gayunpaman, sa malaking bulwagan ng sekta, may isang binata na nakaupo, na may hindi mabilang na mga panloob na core na inilatag sa kanyang harapan. Kasabay ng pagkonsumo ng isang inner core pagkatapos ng isa pa, matagumpay na umaban si Bobby Aguilar mula sa isang first rank military marquee patungo sa pangalawang tier. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at hindi napigil ang mapabuntong hininga, hindi ko man lang maramdaman ang paglipas ng oras dito. Kahit gaano kaakit-akit ang makamundong mundo, ang landas ng paglilinang ay kadalasang mapurol. Napatitig siya sa matayog na pinto sa kanyang harapan, ang kanyang puso ay nagsimulang maghangad ng buhay sa labas. Mayroon pa ring halos sampung libong inner course na natitira. Ipagpatuloy ko lang ang paglilinang pagkatapos kung lunukon silang lahat. Walang magawa si Bobby Aguilar na umiling, na walang pagpipilian kundi ipagpatuloy ang kanyang pagsasanay. Sa loob ng Green Moon Villa, naging miyembro ng villa si Frederick Cohen at ang iba pa. Bilang isang banal na katawan, ang lakas ni Frederick Cohen ay hindi dapat maliitin, at walang maraming tao sa mga nakababatang henerasyon na maaaring talunin siya. Sa pagkawala ni Bobby Aguilar, si Frederick Cohen ay hindi sinasadyang naging backbone ng Green Moon Villa. Patriarch Reeves, makatitiyak ka, gagawin kong umunlad ang Green Moon Villa. Confident na sabi ni Frederick Cohen. Ibinuko ni Polly Reeves ang kanyang bibig, at sa huli, napabuntong hininga na lamang siya at sinabing, sige. Gayunpaman, sa oras na ito, ang isang tao sa dilim ay may lihim na motibo. Ang taong ito ay si Toby Bacas, ang dating elder ng Great Saint Sect. Mula nang mabalitaan ang pagkamatay ni Bobby Aguilar, si Toby Bacas ay naghahanap ng pagkakataon na maibalik ang Great Saint Sect. Gayunpaman, ang maingat na si Toby Bakas ay hindi nagmamadali, sa takot na si Bobby ay maaaring buhay pa at makaakit ng sakuna sa kanyang sarili. Sa paglipas ng panahon, mahigit sampung araw na ang lumipas, hindi pa rin nagpapakita si Bobby. Nang akala ni Toby Bakas ay dumating na ang kanyang pagkakataon, lumitaw si Frederick Cohen. Kailangan kong humanap ng paraan para makaalis si Frederick Cohen, sabi ni Toby Bakas na may masamang ngiti. Hanggat umalis si Frederick, magagawang bawiin ni Toby Bakas ang Great Saint Sect. Sa oras na iyon, siya ang magiging sect master ng Great Saint Sect. Kung bibigyan ng pagkakataon, baka makilala pa siya ng mga dakilang aristokratikong pamilya at palitan ang posisyon ni Joshua Hess. Patriarch Graves, Mr. Cohen, may isang tao sa labas na nagsasabing siya ang matandang kaibigan ni Mr. Aguilar at humihingi ng meeting. Sa sandaling ito, may biglang pumasok at nagsalita. Mr., ang dating kaibigan ni Aguilar. Nagpalitan ng tingin ang dalawa at pagkatapos ay sinabing, papasukin mo siya dali. Oo. Pagkalipas ng ilang minuto, pumasok ang isang lalaking nakasuot ng itim na robe at naglalabas ng napakadilim na enerhiya nang makita ang lalaking ito biglang tumayo si Frederick Cohen at sumigaw Dudley Lynch Ang lakas ng loob mong magpakita Inalis ni Dudley Lynch ang itim na damit na nekotikip sa kanyang paningin at minisyon, Kung makakapunta ka bakit hindi ako Humakbang pasulong si Frederick Cohen at nang walang sabi-sabi sumuntok Ang kakilakilabot na lakas ng loob ay nagdala ng malakas na momentum na pinilit na bumalik kay Dudley Lynch hindi inaasahan ni Dudley Lynch na aatake si Frederick Cohen ng walang pag-aalinlangan, kaya nagmamadali siyang itinaas ang kanyang mga kamay upang pigilan ang pag-atake. Boom! Nagbanggaan ang kanilang mga kamao, at ang katawan ni Dudley Lynch ay pinalipad pa at ng dose-dose ng hakbang, na nabasag ang pinto sa likuran niya. Sumakit ang kanyang palso, at kahit na may proteksyon ng itim na enerhiya, ang kanyang mga buto ay nabali dahil sa impact. Ang kahangahangang kapangyarihan, hindi mapigilan ni Dudley Lynch na baguhin ang kanyang ekspresyon. Ang lakas ng taong ito ay maaaring hindi mas mahina kumpara kay Bobby Aguilar. Pinasisiglo lamang nito ang galit sa loob ni Dudley Lynch. Saan nang gagaling ang mga taong ito? Galit na sabi ni Dudley Lynch. Si Bobby Aguilar ay isa ng napakasakit, at ngayon ay lumitaw si Frederick Cohen. Dudley Lynch, ilang beses mong sinubukang saktan si Bobby Aguilar sa isla. Kung hindi dahil sa iyo, hindi sana namatay si Mr. Aguilar. Sigaw ni Frederick Cohen. Sinadya kong maghayganti sa iyo, ngunit hindi ko inaasahan na magpapakita ka sa aking pintuan. Malamig na tinitigan ni Dudley Lynch si Frederick Cohen at sinabing, mukhang nakalimutan mo na ang mga aral noong nakaraan. Ang itim na enerhiya sa katawan ni Dudley Lynch ay dahanda ang sumisikat, tila, naghahanda na siyang gamitin muli ang kanyang mga dating panlilinlang. Nang makita ang pamamaraang ito, bahagyang nagbago ang mukha ni Frederick Cohen. Malamig siyang umuso, Dudley, papatayin kita ngayon at gagamitin ang iyong ulo para igalang si Bobby Aguilar. Habang nagsasalita siya, humakbang muli si Frederick Cohen. Si Dudley Lynch ay nangahas na hindi maging pabaya, agad niyang hinimok ang itim na enerhiya na sumugod kay Frederick Cohen. Gayunpaman, sa pagkakataong ito ay pumikit na lamang si Frederick Cohen at pagkatapos ay hinikayat ang kanyang inner strength ng buong lakas, hinampas ito ng malakas. Ang pulang ilaw ay nagdala ng isang malakas na puwersa, direktang nagpapakalat ng itim na enerhiya. Si Frederick Cohen ay parang baliw, hindi umaatres sa sandaling gumawa siya ng hakbang. Malalaking hakbang ang ginawa niya, at ang matipuno niyang figure ay lumitaw sa harap ni Dudley Lynch sa isang kisap mata. Nagiba ang mukha ni Dudley Lynch, at nang hikayati na sana niya ang itim na enerhiya na protektahan ang kanyang katawan, ang kamao ni Frederick Cohen ay nakahampas ng malakas sa kanyang dibdib. Puff! Isang subo ng dugo ang bumulwak mula sa bibig ni Dudley Lynch. Ang kanyang katawan ay lumipad palabas ng sampu-sampung metro at tila Nolilanta. This dumb guy, hindi mapigilan ni Dudley Lynch na makaramdam ng takot sa kanyang puso. Hindi niya inaasahan na ang lakas ni Frederick Cohen ay napakalakas. Ibigay mo sa akin ang iyong buhay. Malakas na sigaw ni Frederick Cohen, hinawakan ng pulang ilaw at muling sumugod kay Dudley Lynch. Dudley Lynch na nagngangalit ang kanyang mga ngipin, inilabas ang black gold ball, at malamig na sinabi, kung hindi dahil sa black gold ball na ito. Hindi ko talaga siya magiging kalaban. Nagalit ito kay Dudley Lynch. Noong unang panahon, siya ang number one person of Central Plains, at halos walang kalaban-laban sa mga kabataang henerasyon. Ngunit ngayon, ang mga napiling ito ay sunod-sunod na umuusbong na parang mga usbong pagkatapos ng ulan, at bawat isa sa kanila ay makapangyarihan. Patayin mo siya. Kunin mo ang katawan niya. Sa sandaling ito, ang paos na boses ay narinig sa isip ni Dudley Lynch. Hindi na masyadong nagsalita si Dudley Lynch, kaharap ang paparating na si Frederick Cohen, agad niyang hinimok ang black gold ball na humarap sa kanya. Sush! Ang Black Gold Ball ay naging isang sinag ng liwanag at dumiretso kay Frederick Cohen. Dang! Ang Black Gold Ball ay malakas na hamampas sa kamao ni Frederick Cohen, na naging sanhi ng kanyang pag-atres ng tuloy-tuloy, at lumitaw ang mga bitik sa kanyang mga buto ng kamay. Ano ang bagay na ito? Ang hirap naman, sumulyap si Frederick Cohen sa kanyang kamao at bamulong. Tumayo si Dudley Lynch mula sa lupa, malamig na nakatingin kay Frederick. Cohen, at sinabing, Frederick Cohen, lubos kitang pinahahalagahan, interesado ka bang makipagtulungan sa akin? Pumunta ka sa impyerno. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa makatrabaho ang isang kasuklam-suklam na kontrabida na tulad mo. Galit na umungol si Frederick Cohen at humakbang muli. Sa kanyang mga kamay na bakal, halos hindi na siya magagapi. Ngunit ngayon, nakilala niya ang kanyang kaaway. Hinimok ni Dudley Lynch ang black gold ball kay Frederick Cohen. Isa pang black gold ball, tulad ng isang bala, ang tumama sa katawan ni Frederick Cohen ng dose-dosenang beses sa isang kisap mata. Sa ilalim ng kontrol ni Dudley Lynch, ang dalawang black gold ball ay nagtrabaho ng walang putol, na iniwan si Frederick Cohen na walang pagkakataong lumaban. Nang makita ang dumudugong si Frederick Cohen, dinilaan ni Dudley Lynch ang kanyang mga labi at inisyan, itong black gold ball. Ay talagang isang magandang bagay. Huwag kang magaksaya ng oras, tanggalin mo siya dali. Muling tumunog ang paos na boses. Tumango si Dudley Lynch, itinaas ang kanyang palad, at ang dalawang black gold ball ay agad na sumabog sa nakakatakot na kapangyarihan, na tumama sa dibdib ni Frederick Cohen sa napakabilis na bilis. Ang suntok na ito ay nabasag ang katawan ni Frederick Cohen, at ang buong katawan niya ay bumagsak ng husto sa lupa. Nagpumiglas si Frederick Cohen na bumangon, ngunit hindi na siya makatayo. Damn it! Galit na tumitig si Frederick Cohen sa mga mata na parang bronze bells, nanlilisik kay Dudley Lynch. Dahan daw ang lumakad si Dudley Lynch sa tabi ni Frederick Cohen, at sinabing may nakakatakot ng iti, Frederick Cohen. Huwag kang mag-alala, ihahatid na kita ngayon din. Kabanata 6 at 12, Kabanata 6 at 11, Top Tier Weapon. Isa. Pinisil ni Dudley Lynch ang black gold ball sa kanyang kamay, pinagsanib ito sa itim na enerhiya sa kanyang katawan. Akmang kikilos na si Dudley, biglang tumunog ang kanyang telepono. Kinuha niya ang telepono at nakita niyang si Jordan Richards talaga ang tumatawag. Bahagyang tumaas ang kilay ni Dudley at sinagot ang telepono, naglakad sa isang tabi. "Kamusta ang nangyayari?" malamig na tanong ni Jordan Richards. Sinulyapan ni Dudley ang nagpupumiglas na si Frederick Cohen sa lupa at sinabing, "Papatayin ko na sana siya." "Ibalik mo siyang buhay," malamig na sabi ni Jordan Richards. "Tandaan, may interesado sa kanyang katawan." Nagsalubong ang mga kilay ni Dudley at magsasalita pa sana siya, ngunit diretsyong ibinabantay ni Jordan Richards ang kabilang linya ng telepono. Damn it, malamig ang mukha ni Jordan Richards at interesado rin siya sa banal na katawa ni Frederick Cohen, ngunit hindi niya inaasahan na ita-target din ito ni Jordan Richards. Matagal na tinitigan ni Dudley ang katawan, puno ng pag-aalinlangan ang kanyang mga mata. Hindi pa natin maa-offend si Jordan Richards, sa sandaling ito, isang paos na boses ang narinig sa kanyang isipan. Dudley clenched his teeth at kaya lang sumuko. Binuhat niya si Frederick at umalis. Ang buong Green Moon Villa ay napuno ng galit na mga tao, handang pigilan si Dudley na kunin si Frederick. Gayunpaman, si Toby Bacchus ay sumulong sa tamang oras upang pigilan ang lahat. Hindi kami magkatugma para sa Dudley Lynch na ito. Everyone, calm down, malamig na sabi ni Toby. Tititigan na lang ba natin siyang kunin si Frederick ng ganito? May galit na sigaw. Malamig na ngumuso si Toby, ano pa ba ang magagawa natin? Gusto mo bang mamatay tayo sa wala? Tandaan, ang mga berdeng burol ay laging nag-iimbak ng panggatong. Bagamat ayaw ng karamihan, may katuturan ang mga salita ni Toby. Matapos maalis si Frederick, bumungad sa mukha ni Toby ang panunuya. Napakasarap ng makalangit na swerte. Sa loob ng Immortal Slaying Sect, kinakain pa rin ni Bobby Aguilar ang mga panloob na core. Isa-isang sumabog ang mga panloob na core sa loob ng katawan ni Bobby, at tahimik na bumubuti ang kanyang lakas. Sa isang kisap mata, isang buong buwan na ang lumipas. Ang bilang ng mga panloob na core sa kamay ni Bobby ay unti-unting lumiliit. Tumayo siya at sinubukang sirain ang pinto, ngunit sa kasamaang palad, na natiling hindi nasira ang pinto, ni isang crack ay hindi naiwan. Talaga bang makulong ako dito sa natitirang bahagi ng aking buhay? Napakunot ng nuo si Bobby. Ang Immortal Slaying Sect ay tumanggi na sa loob ng maraming taon, at wala na talagang mapagkukunan upang muling buuin. Kung walang mga panloob na core, hindi man lang makapag-cultivate si Bobby dito. Nagtataka ako kung ang Immortal Slaying Sect ay nag-iwan ng anumang armas. Baka sa sandata, masubukan kong buksan itong pinto, naisip ni Bobby sa sarili. Ngayon lang niya maasahan ang mga armas. Kaya sinimula ni Bobby na hanapin ang Immortal Slaying Sect. Ang mga miyembro ng Immortal Slaying Sect ay makapangyarihang mga magsasaka ng lupain, at ang kanilang mga sandata ay hindi dapat maliitin. Ngunit sa pagkadismaya ni Bobby, habang maraming armas, lahat sila ay naduroj. Ni hindi niya magawang kunin ang mga iyon, lalo pa itong gamitin. Ano ang dapat kong gawin? Sa pagtingin sa mga labi ng sandata na ito, hindi mapigilan ni Bobby na sumimangot. Pinulot niya ang isang maliit na piraso ng debris mula sa lupa at sinubukang magpwersa para pisilin iyon. Ngunit ang mga labi ay hindi kapanipani walang matigas, hindi man lang umuuga sa kabila ng mga pagsisikap ni Bobby. Hindi nakakagulat na ang mga ito ay makapangyarihang mga sandata ng kaharian. Halatang nagulat si Bobby. Ang ganitong katigasan ay tiyak na walang kapantay kahit ng black gold stones, tama ba? Kung magagamit ko ang mga fragment na ito, baka makakagawa ako ng top-notch na sandata. Bulong ni Bobby sa sarili. Maya, maya pa ay sinampal ni Bobby ang ulo niya na parang may naisip. Nagmamadali siyang kumuha ng artifact refining cauldron mula sa special magic artifact at inilagay ito sa gitna. Ang kalderong ito ay ang parehong nakuha niya nang nagkataon sa lalaking may bigot sa dragon vein. Tama, mayroon akong artifact refining cauldron. Kung kukunin ko ang mga fragment na ito at ikakabit ang mga ito sa tansong espada, hindi ba yun lilikha ng isang nangungunang sandata? Bulalas ni Bobby Aguilar sa sobrang tuwa. Sa kasalukuyang mga kakayahan sa paggawa ng armas ni Bobby, imposibleng lumikha ng isang buong sandata gamit lamang ang mga fragment na ito. Kaya, maaari lamang niyang subukang ikabit ang mga ito sa tansong espada. Gayunpaman, ito ay sapat na dahil ang lahat ng mga materyales na ito ay mula pa sa sinaunang panahon, at kahit na ginagamit ng mga makapangyarihang magsasaka ng lupain. Sa kaisipang ito, agad na sinimula ni Bobby Aguilar ang pagkolekta ng mga fragment. Inabot siya ng isang buong araw at gabi, ngunit kalaunan ay nakakuha siya ng isang tumpok ng mga fragment. Inilagay ni Bobby ang mga fragment na ito sa artifact refining cauldron at pagkatapos ay kinuha ang bronze sword. Phew, sana lang magtagumpay ako. Inihagis ni Bobby ang tansong espada at ang mga pira-piraso sa kaldero nang sabay-sabay. Pagkatapos, nagsimula siyang maghanap ng mga diskarte sa pagpino sa mga alaala na iniwan ng kanyang ama. Sa kabutihang palad, ang kanyang ama ay may hindi mabilang na mga diskarte, kaya hindi mahirap hanapin ang tamang paraan ng pagpipino. Si Bobby ay gumugol ng isa pang tatlong araw sa pagunawa sa pamamaraan ng pagpipino. Nang may handa na ang lahat, sinimulan ni Bobby na pinuhin ang sandata. Ang pagpino ng armas at alchemy ay magkatulad na sining. Ang pagkakaiba lamang ay ang pagpino ng armas ay nangangailangan ng mas dalisay na apoy. Pagkatapos ng lahat, ang mga materyales na ito ay mas mahirap kumpara sa mga halamang gamot. Siyempre, nangangahulugan ito na ang kontrol sa apoy ay hindi kasing pinong sa alchemy. Ang pagpino ng armas ay nangangailangan ng higit na espiritwal na apoy kaysa sa alchemy. Napaisip si Bobby sa sarili. Sinubukan niyang maghulog ng bola ng espiritwal na apoy sa nililinis na caldero at sinimulan niyang pinuhin ang tansong espada sa pamamagitan ng pagmamanipula sa apoy. Sa sandaling pumasok ang espiritwal na apoy, ang caldero ay agad na naglabas ng malabo na aura. Ang aura na ito ay sumanib sa espiritual na apoy upang lumikha ng isang malakas na enerhiya. Ito ay tiyak na may ganitong enerhiya na maaaring pagsamahin ni Bobby ang mga fragment na ito. Nagtataka ako kung anong uri ng material ang ginawa ng artifact refining cauldron na ito, maaari talaga nitong pinuhin ang gayong matitigas na materyales. Lihim na nag-isip si Bobby. Minamanipula niya ang Purple Spirit Fire para dahan daw ang matuno ang mga materyales. Sa ilalim ng magkasanib na pagkilos ng espiritual na apoy at ng artifact refining cauldron, nagsimulang matuno ang mga materyales. Sumunod ay dumating ang pinakamahalagang hakbang. Bahagyang ipinikit ni Bobby ang kanyang mga mata, at sa kanyang malakas na divine sense, Itinuro niya ang enerhiya ng kaldero upang ang mga tinunaw na materyales ay sumanib sa tansong espada. Ito ay isang napakasalimuot at mahabang proseso, at si Bobby ay nakaupo doon sa loob ng tatlong buong araw. Sa buong tatlong araw na ito, naubos niya ang higit sa kalahati ng kanyang espiritual na kapangyarihan, at ang kanyang banal na pakiramdam ay halos ganap na naubos. Gayunpaman, si Bobby ay hindi naglakas loob na mag-relax dahil kahit na ang kaunting laps ay maaaring humantong sa pagkabigo sa pagpino ng armas. Ang mga materyales ay nakadikit sa bronze sword, na naglalabas ng mga patches ng humuhuni na tunog habang ito ay nag-vibrate sa loob ng artifact refining cauldron. HAM Pagkatapos ng isa pang tatlong araw, ang tansong espada ay sa wakas ay pumutok sa isang nakasisilaw na liwanag. Isang napakalaking enerhiya ang sumabog, at ang tansong espada ay naging kulay dugo, na parang nabahiran ng dugo. Biglang nagmulat ng mata si Bobby. Hindi pinansin ang kanyang pagkahapu, dali-dali niyang kinuha ang tansong espada mula sa kaldero. Ginawa ko. Excited na bulalas ni Bobby. Mukhang. Hindi ganoon kahirap ang pagpino ng armas. Kung ang mga salitang ito ay kumalat, walang sino man ang makakaisip kung gaano karaming tao ang magagalit. Habang hawak ni Bobby ang tansong espada, sinubukan niyang ipasok dito ang isang hibla ng espiritual na kapangyarihan. Sa isang iglap, ang tansong espada ay nagsimulang manginig ng marahas. Isang sinaunang aura na nakatali sa bronze sword. Sa bahagyang nakapikit, naramdaman pa ni Bobby ang lumalakas na kapangyarihan sa loob ng espada. Napakagandang kapangyarihan. Sigaw ni Bobby sa pagtataka. Hindi lamang ang mga fragment na ito ay napakalakas, ngunit sila ay pinahirin din ng bakas ng kapangyarihan ng Mighty Realm. Ngayon, ang lahat ng kapangyarihang iyon ay naipasok sa tansong espada. Kilit na pinipigilan ni Bobby ang kanyang kasabikan, nakatingin sa malaking gate sa dikalayuan, at bamulong, siguro kung mabubuksan nito ang gate na ito.